Sabi nga nila, if there's an end, there will always be a new beginning. Kaya ito na ang last na banding namin ng katrabaho kong mag-exit na at flight niya na bukas. Ito na yung huling pagsasama sa Saudi bilang katrabaho at bilang kaibigan. Pero hindi ibig sabihin pag nag-exit ka na tapos na ang lahat. Ito pa lang ang simula ng panibagong yugto ng buhay bilang OFW. Dahil hindi natin alam kung saan ulit tayo dadalhin ng tadhana. Dito sa Saudi, marami ka ding natutunan sa trabaho, sa kultura, sa mga kasama mong ibang lahi. Dito ka din natuto maging masaya kahit malungkot ka. Lahat ng naranasan mo dito pwede mong dalhin sa alaala, yung mga magagandang karanasan, or pwede mo ding kalimutan yung mga masalimuot at ibaon nito sa nakaraan na lang. Marami kang magagamit sa bagong yugto ng buhay dahil ang Saudi ay nagbigay sa iyo ng oportunidad para ipamalas ang iyong kakayahan, sa trabaho man o sa iyong kasamahan. Kudos sa mga OFW na tumapos sa kontrata at sinuong ang 2 taong paghihirap, pagtitiis, pangungulila sa pamilya, makapagbigay lang ng magandang buhay sa kanilang mga mahal na anak, asawa at kapamilya.